Parang David at Goliath sa Biblia, mahusay na mandirigma tinalo ang higanti sa labanan, pagkatapos niyang iligtas ang isang madre mula sa mga manyak na sundalo. 9 Love siya, binigay ang puri at nakipag-chok-chok chenes. Ang movie recap natin ay Troy 2004. Nagsimula ang kwento sa Thessaly, Greece. Libo-libong mga sundalo mula sa dalawang panig. Handa ang mga sundalo na maglaban hanggang sa huli. Ang general ng dalawang panig, si Agamemnon at Triopas. Gustong sakupin ni Agamemnon ang buong Greece, at Thessaly na lang ang huling sasakupan. Para maiwasang mawaldas ang mga sundalo, nagmungkahi si Agamemnon ng 1 versus 1 gamit ang pinakamagaling nilang sundalo. Tinawag ni Triopas si Boreas na malahiganti ang laki, at sa kabila, si Achilles isang magiting na sundalo, pero late sa usapan si Achilles dahil natutulog pa dahil masyadong nag-enjoy kagabi. Nakahabol si Achilles sa labanan, ayaw niya sana lumaban dahil naiirita siya kay Haring Agamemnon pero nakumbinsi siya na maliligtas niya sa madugong sagupaan ang mga sundalo, at sisikat siya dahil doon. Nagsimula ang duelo, binato ng higanti ang sibat, maliksi si Achilles nang nilaglag ang kalasag, naiwasan ang sumunod na sibat. Pinilisan ang takbo at tinusok sa leeg ang higanting hirap bumunot ng espada. Naghamon si Achilles kung meron pang lalaban sa kanya, pero sumuko na ang panig ni Triopas at nanalo kaagad ang panig ni Agamemnon. Sa ibang lugar, nagseselebre si Menelaus ng Sparta sa pagkakaibigan nila ni Hector, prinsipe ng Troy, dahil dati magkalaban ang mga bansa nila. Pero magkalaguyo pala si Helen, asawa ni Menelaus, at prinsipe Paris na kapatid ni Hector. Habang busy ang lahat, pinasok ni Paris ang kwarto at kiniliti si Helen sa leeg at hindi na nakatiis si Helen dahil pogi si Paris, nag-chok-chok chenes ang dalawa. Yung mga boys na nanonood nitong video, hawak na ang espada, hindi pa nagsisimula ang gyera. By the way, subscribe po kayo ha. Marami pa akong nakakatawang mga comments at movie recaps, sandaling pindot lang naman po. Salamat, balik na tayo. Nagregalo ng kwintas at niyaya ni Paris si Helen magtanan at tumakas. Napansin ng kuya niya ang nangyari pero di na nagalit kasi mabait si Hector. Kinaumagahan habang naglalakbay pa uwi, pinunyag ni Paris itinakas niya si Helen pa uwi sa Troy. Nagalit si Hector kasi magkakagulo talaga at gyera, payapa na sana mga bansa pero dahil sa pagmamahal magkakagulo pa. Noon napansin ni Menelaus na nawawala ang asawa, nagalit siya. Inutusan niyang maghanda ng mga barko at lulusab sila sa gyera. Nagpunta sa Mycenae si Menelaus at humingi ng saklolo sa kapatid na si Agamemnon na isa ring hari. Dahil sa awas sa kapatid, sasama si Agamemnon sa gyera at gusto din niyang masakop ang Troy para makontrol ang mga karagatan at lalo siyang gumiting bilang hari. Pero hindi madaling gawin iyon dahil si Hector ay magaling na commander, at hindi pa ni minsan nasasakop ang Troy dahil matatayog at matataas ang pader ng syudad. Kakailanganin nila si Achilles para manalo, pero erito nga sa kanila kaya nagpatulong sila kay Haring Odysseus para kumbonsihin sumama si Achilles sa mga barkong maglalayag papuntang Troy. Nagsasanay ang magpinsan na si Achilles at Patroclus sa bahay nila nang dumating at kinumbinsi ni Odysseus ang kaibigang si Achilles. Sikat ang chismis na ito ang pinakamalaking gyera sa mundo. Maglalayag sila 3 araw mula ngayon at natutukso si Achilles sumama dahil sisikat siya lalo sa kasaysayan. Umalis si Odysseus at hinayaan siya mag-isip muna. Pinalaan si Achilles ng kanyang nanay pero desidido na siya makisali sa labanan. Nakauwi na sa Troy ang magkapatid at maligaya ang lahat. Pinalaan ni Hector ang ama na si Haring Priam tungkol sa dala nilang gyera. Nagbabalak tumakas nina Paris para di na sila makaabala pa. Pero susugudan pa rin naman daw ni Menelaus ang Troy anuman manyari. Naghanda ang syudad ng Troy para sa gyera. Tanaw nila ang libo-libong barko sa karagatan. Pangungunahan ng grupo nina Achilles ang unang pagsugod, naiwan ang pinsang si Patroclus sa barko. Pinaulanan sila ng mga palaso pero nakabuelo rin at nakaporma ng isang malaking kalasag habang naglalakad. Nagayak naman makisali si Ajax, higanting sundalo ni Menelaus, sa nakitang katapangan ni Achilles. Natatalo ang mga sundalo ni Hector at pumasok sila sa templo ng Diyos na si Apollo. Tinalo ni na Achilles ang lahat at kinuha ang mga gintong alay sa Diyos na si Apollo, pero pinayagan niya makatakas si Hector para maglaban sila ng patas sa susunod na pagkakataon.
Nanalo ang sundalo ni Agamemnon at Menelaus at nakuha ang dalampasigan ng Troy. Pagbalik sa kampo, ang madreng si Briseis ay ibinigay kay Achilles bilang premyo sa pagkakapanalo. Siya ay madre sa templo na sinugod nila at siya ang pinakamaganda. Sinermonan siya ng dalaga na kasalanan ang pagsugod at pagnanakaw sa altar ng Diyos. Pinatawag ni Agamemnon si Achilles dahil nayayabangan lang siya sa sundalo at ninakaw si Briseis. Muntik nang tapusin ni Achilles si Agamemnon pero kumalma muna siya. Noon gamabi nagpupulong ang konseho ng Troy kung paano mananalo sa gyera, nagpresente si Prinsipe Paris na tapusin ang gyera sa paghahaman kay Menelaus lalaki sa lalaking kasunduan, para kay Helen at sa Troy. Pinigay ng hari ang espada ng Troy kay Paris at baka siya ay manalo. Nakita ni Hector at pinigilan si Helen na tumatakas dahil nakokonsensya sa dulot niyang kamatayan. Kinabukasan nanunood sa itaas ng pader sina Haring Priam at Helen. Lumabas sina Hector at Paris para salubungin sina Menelaus at Agamemnon. Si Achilles, pinatambay lang ang kanyang mga sundalo sa isang lugar dahil galit pa rin siya sa pagnakaw sa madreng si Briseis. Nagtagpo sa gitna ang mga prinsipe ng Troy at hari ng Gresya. Pinapasoli ni Agamemnon ang asawa ng kapatid at pinapasuko din ang syudad ng Troy. Siyempre tutol si Hector, at hinamon ni Paris si Menelaus ng labanan lalaki sa lalaki. Naganap ang labanan pero natatalo si Paris dahil di naman talaga siya mandirigma. Nakialam si Hector sa laban para iligtas ang kapatid. Nagalit si Agamemnon at pinasugod ang sandatahan. Pinauwi ni Hector ang sugatang si Paris at lumaban. Nananalo ang panig ng Troy at tinapos din ni Hector ang higanteng si Ajax na buhayan ng loob ang asawa ni Hector. Natalo sina Agamemnon at bumalik sa kampo nila sa dalampasigan. Dahil namatay si Menelaus wala ng motibasyon ang mga naiwang sundalo ni Menelaus. Minungkahi ni Odysseus na humingi ng tawad kay Achilles para sumali na siya sa labanan. Inutusan niya ibalik si Briseis kay Achilles pero gustong anuhin muna ng mga sundalo ang magandang dilag. Niligtas siya ni Achilles at inuwi sa kanyang kampo. Nadiskubre ni Briseis na bukod sa gwapo at malakas, mapagmalasakit din pala si Achilles. Noong tulog si Achilles balak tapusin ni Briseis si Achilles pero napamahal na siya. Nag-tsak-tsak-tsenas na lang ang dalawa. Noong umaga kinumbinsi ulit siya ni Odysseus pati na rin ng pinsang si Patroclus nag-gusto talaga lumaban pero ayaw ni Achilles. Sa Troy naman, wag nang lumusab ang sabi ni Hector mananalo na sila dahil magsisiuwian na sina Agamemnon, pero imbis na hayaang umuwi ng normal, inutos ng hari na sumugod peren. Lumaban ang Troy sa dalampasigan at kasama na si Achilles. Napatay ni Hector si Achilles pero gulat ang lahat na si Patroclus pala ang may suot ng baluti at sandata ng kahawig niyang pinsan. Nagkasundo ang panig ni Odysseus at Hector na tigilan na ang laban. Nalaman ni Achilles ang balita sa pagkamatay ng pinsan at nagalit, nangakong maghihiganti. Sa Troy naman itinuturo ni Hector sa asawa ang isang sikretong lagusan patakas ng Troy, nararamdaman niyang masama ang mga susunod na magaganap. Kinabukasan aalis si Achilles para maghiganti kay Hector, nagmakaawa si Briseis dahil pinsan niya si Hector. Sa labas ng pader ng Troy, sinigaw ni Achilles ang pangalan ni Hector. Kailangan bumaban ni Hector para harapin lalaki sa lalaki si Achilles kung di mahuhusagahan siyang duwag na prinsipe. Nagpaalam si Hector sa kanyang pamilya. Hinarap ni Hector si Achilles, sinabing di niya kagustuhan mapatay si Patroclus. Tinanggal ni Achilles ang helmet para ipakita wala ng pagkakamali ngayon. Matindi ang labanan, halos pantay ang husay ng dalawa, pero sa huli mas magaling peren si Achilles. Pagtapos matalo ni Hector, tinali niya ang katawan nito sa kabayo at hinatak. Grabe ang hinagpis ng pamilya at ng buong Troy. Umiyak si Briseis pagbalik niya. Umuslit si Haring Priam kinagabihan para magmakaawang ibalik ang katawan ni Hector para mabigyan ng maayos na libing. Naawa si Achilles, binigyan ng 12 mapayapang araw ang hari para sa burol. Sumama na si Briseis pauwi sa Troy. Nagalit si Agamemnon at nagbalak abusuhin ang 12 araw para umatake. Napaisip si Odysseus nang makita ang larwang kabayo na ginagawa ng isang sundalo para sa anak. Nagplano silang gumawa ng isang malaking estatwa ng kahoy na kabayo bilang regalo sa Troy at sa kunwaring pagsuko nila sa gyera. Pagtapos ng 12 araw, nakita ng mga Trojan na wala na sina Agamemnon sa dalampasigan at naiwan lang ang isang malaking kahoy na kabayo bilang regalo.
Sabi ni Paris dapat sunugin na lang nila ang kabayo, pero abiso ng isang politiko regalo daw ito para kayo Poseidon ang Diyos ng karagatan, hindi na nila sinunog ang kabayo. Pinasok nila ang kabayo sa loob ng syudad. Naging simbolo ito ng kapayaan at ang buong syudad ay nagdiwang nung kinagabihan. Noong gabi na, lumabas sina Achilles mula sa kabayo at tinapos lahat ng gwardya, binuksan ang tarangkahan at pinapasok ang iba pang sundalo ni Agamemnon. Tinapos nila ang lahat ng tao, kahit mga mamamayan lamang, sinunog ang mga bahay at pinalo ang kahit sinong sundalo ng Troy. Napaiyak na lang si Haring Priam nang makita niya ang estado ng syudad niya. Hinahanap ni Achilles si Briseis sa syudad. Tumatakas ang pamilya nina Hector sa sikretong lagusan, pero nagpaiwan si Paris para hanapin ang ama. Tinapos ni Agamemnon si Haring Priam. Habang nagdadasal si Briseis sa estatwa ni Apollo, sinabunutan siya ni Agamemnon at sinabi, kukunin siya at aasawahin pagbalik sa Greece. Tinapos ni Briseis si Agamemnon gamit ang kutsilyo at niligtas siya ni Achilles mula sa mga sundalo ni Agamemnon. Dumating si Paris at panyana ang paa ni Achilles, at tinapos niya si Achilles bilang paghihiganti. Umiyak na tumakas si Briseis at binigyan ng maayos na libing ang bayaning si Achilles. Subscribe po kayo mga ma'am at sir, malaking suporta po ito sa aking channel. Like and comment din po, salamat.